Magandang araw sa inyong lahat mga ka-team. Welcome back sa aming YouTube channel. And for today's video mga ka-team is Ang gagawin po namin ngayon is mangunguha kami ng rambutan. ayun, so yung rambutan po namin na kukuhanan ngayon sa lola po ni My Love. So paalam na po kami na mangunguha kami ngayon ng rambutan. And yun. So ano pang hinihintay natin mga ka-team? So, let's go! So ayun mga ka-team, dito po kami dumaan, paakyat. Ito, gamit po namin yung hagdan na yan, dyan sa baba. And ito na po yung bubong ng bahay na to. Ayan. Ayan. Ayan, My Love. Ayan. And then, ipapakita po namin yung rambutan na kukuhanan namin. So ito po yun. So ayan po, yan po yung rambutan na kukuhanan natin. Ayan po. Napapaligiran lang po siya ng mangga. Yan na guys! Love. Smile. Ito bang? Hi miss. Ayan guys. Nagkumpuni pa sa panungkit. Guys, hello guys! Welcome to my club! Welcome to my club! Lord eh. Nangyari ba dyan guys? Stop! Nawahi ko. Sangit. For sale po yung pinsan kong maganda. Single. Very, very affordable. Talagang
pesos. Pamain na lang po. Approve. Main na lang po. Wala pong bogus buyer ha. Pag reserve na po. Oh, ayan, busy sila. Yan guys, yung pinsan ko yan, for sale. Sa mukha pa rin ano, oy. Patay! Sige, Vera, hey. Di ba? Yan mga katim, natapos na po tayo manguha ng rambutan, men. At ito yung legendary na mangga, men. Ano pa lang to? Baby sa tanang baby. Ginawa ko. May may-ari na. Nasa DNA na nito yung may-ari. Ito yung legendary na mango fruit mango. At ito yung bata na siyaw.